Pero nung panahon ng may nakatanggap yung mga ayuda rito. Okay naman pala. Ano, Jeff? Tungo tayo. Kasi may ibang mga lugar pa, may mga lugar kasi hindi pinapansin ng Merong ulam, bigas, mga bangus na malalaki. Marami. Yung huli, pera naman po. Masarap ba yan? Ayan mga ka-loveliers, bali. Busy si Jeff. Kanino galing yan? Una, yung nakuha namin. Sino nagbigay sa'yo niyan? 13,000. Pengi si ate, pengi. Sino nagbigay niyan? Pengi. Hingi ka si ate. Bayad sa bahay. Pengi. Si ate. Pengi ako. Pengi ako. Yan. Buti pa ngayon sa Pengi ako. Nabila ko ng radyo. Jeffrey, pengi ako. Dali. Bigyan kita ulit. Ano, 2,500 yun. Dali, pasalubungan kita ulit. Yan. Ano? Kasi yan. Jeffrey, pengi si ate. Tinatanggal mo isa, lalagyan mo rin isa. Dalawang Nung nawala kayong nag-ampan. Pengi si ate. Dali. Gapay ito. Pwede si ate mo. Duty yun, pag 1,000 ang sobra niya, lahat kan, 500. Pengi si ate. Pangalay ko siya kumuha sa bahay, 1,500. Ano? Ay, yan. Ayan na, wag marumi na yan. Ay, marumi na. Marami naman, oh. Ang dami, oh. Marami na. Ayun, oh. Yan na lang, oh. Ayan. Mahuhulog uli yan, oh. Mahuhulog, oh. Alam yung jacket ko. Ayun. Tatapon na natin ito. Tapon na yan, madumi na, dirty na. Dirty na. Narinig ko po raw yung Punasan mo lang, punasan mo. Punasan mo muna, punasan mo. Ay. Ang init. Ano? Balik ko to, Jeff. Pag manalaglag na, wag na kukunin. Marumi na po yun. Wag na po, marumi na. No, Oh. marumi na yun. Diba? Pag ganun, wag na po kukunin kasi dirty na. Hindi maganda sa tiyan. Ano? Jeffrey? Diba? Pag nalaglag na, wag na kukunin. pero Diba? matakaw ka eh. Ang dahil-dahil yan eh. Madumi niya. Ha? Kunan ko lang tennis bago kami malis. Hay! Opo! Ako kami. Pasok ako na ya. Ah. Ano lalaruin? Ala ba itong kalarong bata, Nay? Wala sila nang isang Ang dami mo palang laruan eh. No? Napauwi po kasi kagad yung mga kalaro niya eh. Pinapauwi, bakit? Ako kayo. Sige, ang init eh. Unang mga 10 minutes. Ang init ng panahon, ano? Leo, enjoy kayo ni ate. Nahihingi nga ako eh, di ako binigyan. Hindi ako binigyan. Baby, bigyan mo si ate, bawal madamot. Oh, bawal daw madamot, Jeffrey. Sagot, opo. Opo. Hindi ka nabibili ni ate ng pagkain mo pag ano ka. No bag. Hindi po. No bag, hindi kasi sa ano ni mama. Ano? Okay po yan. Ano yan, Jeffrey? Ano yung laruan mo, Jeffrey? Ay! Baka Ay, maiso. tumutugo na naman. Nilalakad kasi Paano ba yun? eh. Tumalong po sa ilog. Tapos, may bato. Nga ba to? Ay, hindi po bubog. Parang tinapon dun. Oh. Ayun, natalo Malaki ba? na niya. Malaki? Parang bunga nga po ng goyan. Ayun, malaking dati. Basag. Ayaw niya ipalinis. Papalinis ko naman po mama. Alcohol lang po yan sa metadine. Nilagyan na yata po yan ng gamot eh. Yung ano. Kaya dugo-dugong gano'n. Dami mo palang laruan, Jeffrey ah. Jeffrey. Dami mo palang laruan. Taro tayo! Ha? Hindi ako marunong ano ba lalaruin natin? Ito! Ha? Ito! Alin po? Ayan na! Yan dolphin po. Tsaka yan. Dito dolphin pating! Pating po. Yun nga lang. Pating ba yan? Tingnan ko nga. Pating ba? Tingnan ko nga. Yan.
Dolphin yan eh, dolphin. Oh, may ipin. Matutulis, oh. Pag matutulis ba ipin, pating? Ang ganda pa. Sino nagbigay ng mga laruan mo? Artist ko po. Ano pa to? Ito, anong tawag dito? Pagong. Ha? Pagong. Hindi. Crab to, crab. Alimatag. Alimasag. Tama ba? Alimasag ba ito yung Tagalog? Oo, alimasag. Ayan, alimasag. Ang tawag dito. Saan? Tingnan ko nga. Ano ba yung baboy? Pika pink. Pika pink pala yan. Pika pink. Ayan. Ganda pala ng mga laruan mo eh. Ganda. Ito, ano tawag dito? Bibi. Bibe. Sa pag maliligo ka, lalagay mong ganyan yan, no? Tapos lalangoy-langoy. Diba? Pero ito yun, nilalagay sa bathtub. Ito pa, oh, maliit. Kumutunog. Ay, nandyan, oo. Teddy bear. Ito sin nagbigay. Ganda nito ah. Sira pagod sa kanyang laruan. May remote control yan, di ba? Okay. Ayan, si Jeffrey, oh. Laro-laro siya. May bote pa dun. Dapat to may kalarong bata. Para kahit pa paano nalilibang siya. Parang nga po inintay niya yung anak ko eh. Wala ka Paglalaki. ba bang anak na... Babae po pa nga yung pangalawa po na wala. Gusto. Pag babae, hindi ko away. Yan pag lalaki, away ko. Wag. Dapat bait ka pa din. Dapat, friend pa rin kayo. Diba? No boxing. Sagot, opo. Bubuntingin ko anak ko mama to pag Boxingin. Wag. nagtutortingin kami ng anak niya. Magbo-boxing kayo. Tayo mo pala laruan eh. Sino mga nagbigay niyan? Ha? Sino nagbigay niyan? Oh. Ang dami eh, oh. Biklog pa dito. May? Biklog. Glue po. Itlog po. Itlog. Biklog po. Lagi mangungo po, ha? Lagi po. Thank you po. Ganon. Pag may nagbigay ng food, pag may nagbigay sa'yo, sabi mo, thank you po. Opo. Ganon na. Yan si Jeffrey, oh. Pag lagi niya sigurong naririnig yung po at tinuturuan siya, ayan, siguro mariremind sa mind niya yun na kailangan. Tsaka pag sumasagot sa matatanda, may po. Sagot po, opo. Pinagkalitan niya ako matanda doon eh, dulo. Bakit po? Away ako. Inaway ka po. Ay nga, yung maputol pa. Putol pa po. Putol pa po. Ayan. Ayan si Jeffrey, mga ka-loveliers. Bali naglalaro siya. So, yan. Ganyan. Usually, bata, ganyan talaga. Maraming laruan. Yan, dumadaan sa stage talaga ng pagkabata. Yan, ganyan yung mga laruan na sisira. Ayan, Pero sa tingin ko, pagka naman to, okay naman si Jeffrey. Mabait naman na bata to. Ayan, lagi lang tuturo ang mga po. Pag may nagbigay, sabihin thank you po. Diba, Jeffrey? Sagot, opo. Yun. Diba? Yan, mga ka-loveliers. Siguro pag may kalaro to, ano naman to dito eh. Lagi lang dito, no? Opo. No? Jeffrey, no? Opo. Ayun. Ayan mga ka-loveliers. Sa dami niyang laruan. Gusto niya maglaro kami mga ka-loveliers. Kaya hindi ko alam maglaro ng mga ganyan. Ha? Hindi po marunong maglaro si ate. Oh. Bebe, huwag ka malikot, mabibihis ako. Dumudugo yung paa niya. Doon ka! Dumudugo yung paa niya, oh. Nilalakad siya. Ha? Huwag mo itapak-tapak yung paa mo para hindi dumugo. Mapuputol na po Ah? yan bukas. Baka maano yung paa mo. Sige. Mapuputol na yan bukas. Baka may lumabas na eroplano. Pag nilakad-lakad mo. Sagot, opo. Di ba? Di ba ate, mapuputol na po yan bukas? Dapat siyang gamutin, di ba? Ayaw, matakit. Masakit? Di naman. Di naman yan. Di naman yan masakit. Ayan mga ka-lovely. Mataba si Jeffrey ngayon, ano?
Taba siya. Bilog eh. Bilog yung mukha eh. Gwapo si Jeffrey. Gwapo ba? Apa. Gwapo ba? Sige. O, yan po mga ka-lovers. Iwanan na po natin muna si Jeffrey para makapaglaro. Baby. Bye-bye, Jeffrey. Bye-bye. Na kayo? Ha? Alis na kayo? Alis na po Maya-maya kayo. konti. Opo. Kami ang apple? Maya-maya pong konti. Sa labas lang po kami. Anong kinakain mo? Ay, wag, Be! Baka malunok, Be! Be, baka malunok. Be! Nilunok niya yung yung bola. Baka malunok Ay, na. pinaglalaro niyo po siya. Baka malunok bigla, Hindi po. Hindi. Pagkawala po lang sa di niya nilunok. Hindi, baka maano sa lalamunan. Bebe, luwa. Luwa. Luwa mo yan, Be. Luwa. Yan. Wag ganun, ha. Baka, maano sa lalamunan mo yun. Ha? Sagot. Opo. Wag po gagawin. Ano yan? Nililoko mo ako. Bata. Loko ko. Ay, wag, Be. Ano yan? Wag, Be. Dirty yan, Be. Dirty. Ha? Wag. May iba na lang pagkain. So, subo mo. Wag yan, Be. Bibili Wag, tayo dirty yan. Bibili ng lollipop, ha? Ah. Sige, bye-bye na po. Bye-bye. Wag, Be. Wag, Be. Luwa mo, Be. Naku, baka malunok mo, Be. Luwa. Luwa. Dali. Naku, bebe, no ba yan? Wag, Be. Wag mo. Sige na, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye.